Natupok ng sumiklab na sunog ang tatlong magkakatabing bahay sa Barangay South Centro, Sipocot, Camarines Sur, pasado 2:00 ng madaling araw noong Linggo, Nobyembre 16. Sa investigasyon, nag-umpisa ang sunog sa isa sa mga bahay na may nakasinding kandila. Wala pa rin kasing kuryente sa lugar dulot ng bagyong Uwan. Dahil sa gawa sa light materials ng mga kabahayan, madaling kumalat ang apoy. Umabot ang sunog sa ikalawang alarma, 3:00 na ng madaling araw nang maideklara itong fire out. Ang area po ay pathway lamang yung hindi po makadaan yung fire truck natin or walang pwedeng makapasok na sasakyan. Mga 120 to 150 meters po yung iskinita na kabila pong release. Nagsumpay-sumpay po kami ng aming hose para makarating po dun sa area. Tapos isang hose lang po, then yung mga fire truck po namin ay nagsusupply lang dun sa isang truck lang. Kaya isang truck lang yung nag-operate dun. Then yung ibang truck na transfer na lang ng tubig dun sa isang truck po. Wala namang naitalang nasugatan o binawian ng buhay sa insidente. Ayon sa BFP, tinatayang aabot sa 200,000 pesos hanggang 300,000 pesos ang iniwang pinsala ng sunog. Yung pong mga bahay ay magkakatabi-tabi po. Bali talagang kabahayan po, maraming bahay na magkakatabi po. Yung residente po ay binaha sila, kaya po yung mga kabahayan doon ay merong second floor po. Mga light materials, yung unang bahay na pinagmulan ng sunog ay yung second floor po nila ay sawali. Then yung dalawang bahay ay light materials din, mga kahoy. Meron din konkreto, pero karamihan po ay light materials. Nagpaalala naman ang BFP sa publiko na maging maingat sa paggamit ng kandila at unahin ang pag-report sa kanilang himpilan bago ang pag-video sa mga insidente ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.